me, Nina. Welcome to my channel. If this is your first time to be here, be sure to click that subscribe button down below and hit the tiny bell button right beside it para every time na may mga uploads ako, mana-notify kayo. So for today's video, gagawin natin itong Peachy curly makeup look na ito. If you wanna know kung paano ko ginawa itong makeup look na to, kung ano yung mga products na ginamit ko na pasok sa budget, just keep on watching. So without further ado, let's get started. So ayan guys, sisimulan na natin itong makeup tutorial na ito. Of course, magsisimula tayo with moisturizer. Gagamitin ko itong aloe vera soothing gel mist. Spray ko lang siya sa mukha ko para lang magkaroon tayo ng moisture. Tapos, ipapat-pat ko siya sa mukha ko para lang ma-absorb lalo ng face natin yung nilagay natin na moisturizer. Ayan, so after natin mag-moisturize ng face, gagamit naman na tayo ng pang-base natin and gagamitin ko itong Pond's Flawless White BB Cream. This is in the shade light. Tapos may SPF 30 PA++ siya. So, konti lang kasi medyo light na ito sa akin. Pero nabiblend naman siya ng maayos kapag nasa mukha na. Tapos nagamit lang ako ng damp na sponge para i-blend natin yung ilalagay natin na BB cream. So, hindi ako gagamit tayo ng pencil kasi feeling ko lang. So, gagamit tayo ngayon ng eyeshadow. Meron lang akong tutorial nito sa channel ko. Ililink ko siya sa may eye button sa taas o kaya sa description box below. Gagawin ko lang yung eyebrows ko, hindi ko na ipapakita. Panoorin nyo na lang yung video ko talking about how do I do my kilay. So now that we're done sa ating eyebrows, magpo-proceed naman tayo sa pagko-concealer. So gagamitin ko itong Catrice na liquid camouflage. Ayan. Tapos lalagay lang natin siya dito sa may under eyes. Tapos isasama ko na din itong sa may eyelids para ma-prep na siya para sa eyeshadow. Tapos maglalagay din ako dito sa may part na to, dito sa may baba, tapos dito. Tsaka dito sa may nose line. So isa-set naman na natin yung mga kinonceal natin dito sa may under eyes and dito sa mga parts na to. Tapos yung sa may eyelids para hindi siya mag-crease. Gagamitin ko itong Essence All About Matte. So, after natin mag-set, mag-eyeshadow na tayo. So, yung gagamitin natin na eyeshadow, actually, hindi siya pang eyeshadow talaga. Instead, parang blush on siya. Pero gagamitin natin siya ngayon as eyeshadow and hindi pang blush on. So, I will use two products para sa parang pinaka-wash or pinaka-base ng ating eyeshadow. Itong EB Advanced Cheek Color in the shade Mandarin. Tsaka itong Bilena Cheek Blush in the shade Raisin. I will just take a brush. Ito yung brush na gagamitin natin. Tapos, ang gagawin natin is i-dip ko itong brush dito sa may pink. Pink na blush on. Hindi siya pink. In the shade, yung Raisin na blush on. Sorry. Pink. Tapos, dito naman sa Mandarin na eyeshadow. Na blush on. Tapos, sa top lang natin yung excess. And then, iwawash na natin siya sa lids natin. So guys, so medyo nag-iiba-iba nga pala yung lighting ng video. Pagpasensyahan nyo na kasi gumagamit tayo ng natural light. And medyo makulimlim na ngayon. And sana hindi umulan. So going back. Ayan, so pagkatapos nyo ma-blend yung eyeshadow nyo using this combination ng colors, dapat ganito na yung magiging itsura niya. So, ayan. After that, gagamit naman tayo ng eye pencil. Itong EB Advanced HD Eye Pencil. So, kunin nyo lang yung eye pencil nyo. Kahit ano naman, kahit hindi naman itong specific na EB Advanced na HD Eye Pencil. Kahit ano, basta brown na eye pencil. Tapos, lahat ng mga ginagamit ko dito, kahit hindi naman ito yung gamitin nyo, kung ano lang yung meron kayo dyan, basta sundan nyo lang yung steps kung paano ko siya ginagawa. Tapos, Tapos, magagawa nyo na din yung makeup na ginagawa ko. So, using your eye pencil, para lang kayo mag-eyeliner. So, closest to the lash line as possible. Tapos, ang next na gagawin natin is kukunin ko tong eyebrow brush.
siya pataas or i-smudge ko lang siya para hindi siya magta-transfer dito sa ating lower lash line mamaya. Tapos, turunin ko ulit yung pinapilay natin na kulay. Itong dark brown. Tapos, lalagay lang natin siya dito sa manilagay natin ng brown. Ayan, so, kita nyo na yung difference nung merong brown na eye pencil, tapos dito sa wala. So, gawin ko na yung kabila, and I'll be back. So, ayan, tapos i-blend lang natin yung nilagay na natin product sa ating eyes using another brush. Para lang just to make sure na na-blend siya ng maayos. So, next step naman is maglalagay naman tayo ng konting dimension, konting browns lang dito sa my outer corner ng ating eyes. So, gagamitin ko lang ulit pa rin itong Sephora na palette natin. Tapos, using the same brush, kuha lang tayo ng konti kasi pigmented na sobra itong palette ko na to. Tapos, lalagay lang natin siya dito sa my outer corner. Focus lang natin siya dyan. Tapos, blend natin inwards. So, ganyan na siya. Kapag na-blend na siya ng maayos, always use, kung wala kayo masyadong mga brushes, dapat at least mayroon tayong dalawang brush. Kasi pwedeng yung isa, pang lahat ng eyeshadow na, tapos yung isa pang blend lang. Para just to make sure na nagbe-blend sila ng maayos, hindi yung paksal-paksal yung eyeshadow nyo, ganon. And then, maglalagay lang tayo ng eyeliner na itim. Gagamitin ko tong FS Long Last Waterproof Liquid Eyeliner. Para lang dito sa pinaka closest na talaga. Diba, may difference pa rin na nabibigay yung kahit na sobrang konti lang nung nilagay mo na black na eyeliner. So, next naman is mag-curl na tayo ng eyelashes. Gagamitin ko tong grip ata. Tapos nakuha ko siya sa Bilena, itong eyelash curler ko. So, ikakabit ko lang yung falsies ko and I'll be back. So, ayan, nakabit na natin yung ating falsies. Tapos, ngayon naman, maglalagay naman tayo ng konting eyeshadow lang dito sa ating lower lash line. So, sa wakas, tapos na natin yung ating eye makeup. Next naman is magko-contour na tayo. So, gagamitin natin itong CARELINE contour stick. Ito yung multi-stick nila. So, nabuksan ko na kasi siya. Yung review nito is after nitong video na to, post ko yung review ko about dito sa CARELINE contour stick. Actually, meron pa ako ng peach stick. Ito naman yung gagamitin natin na pang blush on. So, ayan siya. Medyo parang may grayish undertone siya, ganon. Tapos, try natin siya i-blend. Okay. Sobrang dali lang din niya mag-blend and nagbibigay lang siya ng shadow na effect. Ito naman peach stick is swatch natin. Right? Ang bright niya. Hindi siya halata sa camera pero sobrang parang neon. Ito pa niyan dati. Ito yung peach stick kasi ito yung contour stick. And parehas lang silang blendable. So try naman natin sila sa ating face. Uunahin ko itong contour stick. Lalagay ko siya sa akin dito sa may ilalim ng cheekbone, sa may jawline, tapos dito sa may noo ko. Para naman medyo lumiit-liit yung noo ko, diba? Lalagay lang tayo ng konti. So, ayan. Tapos, ang gagawin natin is for this side, gagamitin ko yung aking hands or fingers sa pang-blend. Tapos, sa kabilang side naman is gagamit tayo ng brush. So, unahin natin yung dito sa side na to para i-blend na using fingers. So, ito yung reason kung bakit hindi ako na-set ng buong mukha ko. Kasi, baka kapag sinet ko na yung face ko ng powder, tapos maglalagay ako ng cream, hindi ko sure kung magiging compatible ba silang dalawa. So, next naman is mag-blend tayo using a brush. So, gagamitin ko lang tong brush na to. Actually, parang siyang hack kasi ayan no. Nilagyan ko lang siya ng clip, hair clip, para lang maging mas precise yung bristles niya. So, we're done sa contour. Next is mag-blush naman tayo. So, gagamitin ko naman tong peach stick. So, na-swatch ko na siya. So, lalagay ko lang siya dito.
ayan, satisfied naman na ako sa blush ko. Pero medyo natural lang yung nabibigay na finish nitong peach stick kapag na-blend mo na siya. Tapos hindi siya masyadong sticky kapag na-blend mo na. Pero yung kapag kakalagay mo pa lang, syempre sticky pa siya. So ayan, next naman is mag-highlight na tayo. Gagamitin ko tong brush na to. Actually, ano to? Parang concealer brush dito sa may... Yan kapag magko-conceal ka. Pero naisip ko na mas okay siya kapag pinang-highlight kasi mas precise yung application niya. Tapos, gagamitin ko lang tong EB Advanced Blowout Highlight. Do you see that glow? Tapos, mag-highlight din tayo dito sa ating bridge ng ilong. Hindi tayo nag-contour ng ilong! So, teka lang. Bago tayo mag-highlight dito, magko-contour pala ulit tayo ng ilong. Balik ako dito sa contour stick. Lahat na nakalimutan ko, ba't ilong pa? Buti na lang. So, kukuha lang ako using my finger. I-rub ko lang dito yung aking finger para ma-melt yung product. Tapos, hindi naman sobrang boom ng contour natin sa ilong. Medyo natural pa rin yung dating niya, diba? Tapos, rub ko lang siya sa aking dalawang ring finger. Tapos, lalagay natin siya dito. Kita niyo yung difference? Mamshi! Opak! Huh? Mamshi, ang ganda, oh! Fuck! Okay, so next naman, mag-highlight na nga ulit tayo. Ano ba? Hindi na tayo nakapag-highlight. So, for the lips, syempre dahil Peachy Corally Makeup Tutorial ito, gagamit tayo ng CARELINE Extra Shine Lip Gloss in the shade number 2. Ito yung parang peachy shade nila. So, gagamitin ko to. Tapos, yung ating EB Advanced Cheek Color in the shade Mandarin. Ilalagay ko lang to sa lips ko. So, parang mag-gradient effect tayo. Yun yung gusto kong i-achieve. Pero, sana makuha natin. So, wait. Hindi pa din nagtatapos. Kuha ako nitong eyeshadow brush to actually. Pero hindi ko pa naman siya nagagamit as an eyeshadow brush. So, malinis pa to, guys. Malinis pa, okay? So, kukuha lang tayo ng konti nito. Tapos, actually, hindi ko alam kung mag-work to. Pero sana mag-work siya. Huwag niya akong ipahiya. Tapos, nalagay natin siya sa lips natin. So, ito na yung ating lips. So, hindi ko kasi alam kung nakikita ba sa camera na orange peach na siya. Pero sa personal, ma'am, achieve. So, mag-aayos lang tayo ng hair. Tapos, magpapalit ng damit and I'll be back. So, ayan guys. Ito na yung ating final look. So, ayan. Binrade lang yung buhok ko. Credit sa aking pinsan na si CJ. So, ayan. Thank you sa pag-braid ng buhok ko. Para ma-achieve natin itong Korean na look. Tapos, parang off-shoulder lang ako na dress. Dress to eh. Ayun, dress. Basta mahaba siyang white na dress. Para lang, hindi ma-overpower ng damit natin yung makeup. Kaya nag-white lang ako. So, yun lang guys, yung ating Peachy Corally Makeup Tutorial. Yung ating final look. Abangan niyo yung part 2 ng video na ito para din sa review nitong mga CARELINE Multisticks. If you like this video, please give it a thumbs up and comment kayo down below kung meron pa kayong mga suggestions or requests ng mga makeup tutorials na gusto niyo mapanood sa channel na to. Bye!